Ay, yan naman kasi okay lang kasi whole, ano. Hala. Ano mong bagay mini? Oh, mag-ball, tulos mo sa Ano ko ang sundok sa mga. Diba? Pak. Natatawa ka, Britney. pangit pa rin. Isa mo kay Kagnaw, anak. Ano yun? Isa kay Kagnaw. Ano, okay na? William, okay na ba to? Ang pangit ng bangs niyan, duko. While here, no, ano yan, Mang? So you're cooking, wow. Manananghalian na tayo. Ang sarap ng ating food. Pwede mo kamukha. Lami. What's that? Paklay. Paklay. Na paklay. Paklay. ah. Nagutom na tayo. Pak si Lalay. Ay! Lalay. Ayun. Lay! Asa ba si Ariel? Verbana. Utang mo na si Lalay. Hindi namang baby. Oh, lalay, tama na. Ano, oh. Ayun. Utang mo na si Lalay. Sarap tong paklay mga moms. Ito na nag-crave ako nila. Ito na yung mga sanga na puputulan. At ito na yung bagong kabit na solar lights. Ang solar lights mula kay Sisi Maymay Flores. Mamayang gabi makikita niyo yung kabuuan ng itsura nito. Diba? Ang ganda. Thank you so much, Sisi. Ayun. At ano ba ano dyan? Ah, ito mga sanga. Para open lang. Oo. Ayan, wag, sayang. Ilipat mo na lang yung santol. Wag putulin. Pwede naman yan. Ano pa naman yata yung ugat niyan eh, no? Pwede pa yan? Pag sure ba? Sabi apo. Mukhang... Yan, kay Sisi Maymay yan eh. Yung isang solar lights dyan, sa ima na yun. Alin na, kanina natin. Kunin mo na ba? Sabihin ko. Ay, Sisi, ayun na, sa taas. Ayun o, sa layered ba? Pinaka, oo. Kasi yung iba dyan, ilagay ko rin doon sa store. Noong nakaraan ba kasi po siya nanghihingi sa akin, eh hindi pa ako nakapunta kay Sisi Maymay. Thank you, Sisi Maymay. O, hindi po yan hingi kay Sisi Maymay, ha? Ang sabi ko sa kanya, ang sabi ni Brenda, babayaran namin. Thank you, Mamaymay, for the solar system. Hoy. Thank you so much. I-display yan doon sa God bahay. bless. Sabay na tayo mag-ano kasi ayusin ko yung pailaw ko doon sa store. Kapitbahay ko kasi si Jana doon para nang sa ganun at least kahit wala ako doon may magtingin Ay, makakita. katutang dugtong anak kay Yakod Panila. Maabot naman. Oo, pero ang wala yung gunting katong ano. Ngayon. Unya na pala biyahe niya eh. Ayan. Nagtitingin si Brenda kasi since magtatag-ulan na din. Yung ano ba? Yung cord. Hala. Yung wire. Ang wire. Hala. Ay, dapat dinagdag to kagabi dyan eh. Dapat dinagdag kagabi. Backdraft. Yan. Ganyan po yan si Brenda. Kapag may nasimulan na siyang gusto niyang makitang view o angulo, dire-diretso niya na ipapagawa niya na kaagad. Yan yung kanyang mga pinsan. Congratulations! Ano siya?
Maiksi na. Di ba pahab? Tagalan ako ng sudlan ng dagto para sa munada. Ah, usaha mo na da, batin. Hala, tora. Batin! Batin! Ayun na si Bateng, the number. Hala! Tuwara. Tuwara. Ang dami na take out. Thank you, Mr. and Mrs. Darius. Dorias! Ay, Dorias pala. Darius! Sa ilit naman. Ay, yan naman kasi okay lang kasi whole, ano. Hala. Ano mong bagay mo ni? Oh, mag-ball tools. Ano ko ang sundok sa mga? Diba, pak? Natatawa ka, Britney. Pangit pa rin. Isa mong kay Kagnaw, anak. Ano yun? Ana, okay ra? William, okay na ba to? Ang pangit ng bangs niya, duko. Ngayon naman po itong aming outlet, yung saksakan kasi naputol. So kapag nilalapag po ito sa sahig, napakapakan, hindi na ayos maigi, naputol yung isang ngipin niya. Yung isang ngipin niya. Ayan, nagpalit ngayon ng bago. Puti talaga may mga electrician tayo dito. Kaya lang kasi aalis na siya, magpupunta na siya ng abroad, doon na siya mag-aasawa, makakapunta na siya ng mga Latina. Kawawa naman, iiyak na naman si Britney niyan. Panibagong bakla na namang iiyak kasi maiiwan na naman yung kanyang uyab. Ayan. Ating dinner. Para sa tag-ulan na pumalok, patisip. May, hawa may! Hello. Wow, abs. Ha! Okay. Ulan na. Naulan na. Ayan na siya. May ilaw na. Thank you so much. Sisi Maymay Flores. Maymay online shop. Sisi yung ibang bulb lang talaga walang ilaw. Siguro gawa ng unti lang kasi nasagap niyang ano kanina. Init. Oo. Ang ganda. Oh, di ba? Oo, kaya dyan mo muna yung hagdanan mo. Ang ganda po. Oh. Thank you, Sisi Maymay. Di ba? Saga na siya. Yes. Amay, bad dali ka. Wow! Oh, di ba? Oh, di ba? Morderia. Nice. Ang ganda kaya. Liwanag dito. Ala, wala na ulit dito. Meron. Hayag. Gawas? Oo. Pangit naman siya. Yung ibang bulb wala lang bingas. Wala lang pa na sikat.